Okay, so what's up guys? Good morning. Ngayong umaga, magkakabit tayo ng Bosch Europa Horn. So ayan, napakalaki niya. Actually, yung isa ay naikabit ko na. At ayan siya. Kasama na rin yung red na wire. Siyempre, dahil malaki yung horn natin, gagamit rin tayo ng horn relay. So ayan, kasama na siya sa package na horn na in-order natin galing sa Lazada. So ayan siya, naka-indicate na rin yung mga number para hindi tayo malito kung saan natin ikakabit ang mga wire. Okay, so naikabit ko na rin yung fuse na kung saan gagamit tayo ng 10 amps na fuse. Okay, so mamaya dito ko ipwesto yung horn relay at mamaya rin i-explain natin kung saan ba dapat ikakabit yung mga wires dyan sa horn relay. Okay, so simulan na natin ang pagwa-wiring. Gamit pala tayo ng dalawang male socket, 1/4 yung size, 3 meters na 16 gauge wire at dalawang adapter para sa harness. Okay, so simulan na natin. Okay, so sa green na nabilugan, doon natin nilalagay yung positive. So mostly naman sa mga binibili nating busina ay may nakalagay na indicator kung positive o negative ang female socket. So dyan natin ikakabit yung male socket. Sa kabila naman is yung ground socket, which is ikakabit natin sa body ground. Yung positive ay sa relay ikakabit. So mamaya minsanan ko nang i-explain sa inyo kung saan nga ba dapat ilalagay yung wire sa relay. Okay, so tapos na yung wiring. Ngayon naman naikabit na ang busina at yung red ay sa ground. Dito rin sa kabila nakabit na rin yung wiring sa red, always sa ground. Okay, so ayan, tapos na ang ating wiring. So guys, dito ko ipapakita kung saan nga ba dapat ilalagay o ikakabit ang mga wire sa relay. Okay, so ayan yung diagram. Madali lang naman siyang intindihin. Bali 5 pins yung relay natin, dalawang 87. So dalawang 87 yon, kaya yung isang 87 sa isang horn, yung 87A naman sa isa ring horn, sa number 2 horn. Wag na wag rin natin kakalimutan na maglagay ng fuse sa wire papuntang positive battery, kasi pag hindi tayo naglagay ng fuse ay dire-diretsong magbubusina ang busina natin. Doon naman sa 86, doon natin ikakabit natin ang wire na yon sa stock harness ng horn. Sa 85 naman, sa body ground lang natin siya ikakabit, pwedeng sa negative ng battery or any ground ng body. So ganun lang siya kasimple. Ngayon naman i-test natin kung gaano kalakas ang ating horn.